Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Narinig natin, simulan natin ng linggo, narinig natin ng linggo at nakita natin ang isang libingang walang laman. At ito yung simula. Hindi lang ito ang magpapatunay na ang ating Panginoong Kristo ay muling nabuhay. <clears throat> nung linggo, may kita natin na wala yung bato na nakatakip sa libingan. Wala ang mga gwardya, mga sundalo na nagbabantay sa libingan. At bagamat hindi pumasok si Maria, iniisip niya agad na kinuwang ang bangkay ni Jesus. Kaya tumakbo siya kay Pedro, at sila Pedro at Juan naman ay tumakbong papunta sa libingan at nakita nila na walang laman <coughs> ang libingan <coughs> at ang mga kayong lino o yung burial cloths ay maayos na nakatiklop. Ito ang simula ng pagpapatunay na siya ay muling nabuhay. Pero ngayon, may kita natin na si Maria Magdalena ay pumasok at nakita niya ang isang anghel at sinabi na magmadali kayo at pumunta kayo at ibalita mo sa alagad na siya'y muling nabuhay, mauna na siya sa Galilea at makikita ninyo siya roon. Ano ang meron sa Galilea? Ito ay simbolo na kung saan nangyari ang mga unang pagkakataon. Ito yung gusto kong pagtuunan ng pansin. First time. Unang pagkakataon. Unang pagkakataon, dito nagturo si Jesus. Nang si Juan Bautista ay ikinulong, si Juan ay nagsimulang maglingkod sa Galilea. Dito niya sinimulang tawagin ang kanyang mga unang alagad. Si Simon at Andres, si Santiago at si Juan. Dito siya nagsimulang magpagaling, magpalayas ng demonyo sa Galilea. <clears throat> at ang tanong sa atin, ano ang Galilea sa buhay natin? Dahil sa Galilea natin siya makikita. Mga unang pagkakataon. Minsan hindi na natin maaalala yung mga unang pagkakataon natin sa buhay natin. Halimbawa, sa buhay natin, hindi naman natin talaga ma ma maaalala yung unang paghakbang natin bilang bata. Yung unang solid food na kinain natin. Hindi natin maalala yun, sobrang bata pa tayo. Ang maaalala na lang natin, unang beses tayong tinawag ng guidance dahil nang gulo tayo sa school. <laughs> unang beses tayong tinawag ng nanay ng kapitbahay dahil inaway natin yung anak niyang mas maliit kaysa sa atin. Pero tayo bilang magulang, nakita natin yung unang pagkakataon na yung ating mga anak, di ba, nagsimulang maglakad. Kadalasan documented pa natin may picture pa tayo dahil uso na 'yung cellphone. Ay naglalakad na si baby. Ay gumagapang na. O kaya nagsasalita na. O kaya kumakain na. Unang pagkakataon. Ang mga unang pagkakataon, ito 'yung ito 'yung pagbabago sa buhay natin. Kung titingnan natin at pag-aaralan natin ang isang bagong panganak na sanggol, unang pagkakataon niyang hihinga at kakain kapag pinutol na 'yung pusod. Dahil sa loob ng siyam na buwan, kumakain siya sa pamamagitan o dun sa nakadugtong na pusod sa loob ng sinapupunan ng ina. Sa loob ng siyam na buwan, siya humihinga. Sa loob ng siyam na buwan, siya nagwiwiwi. Pero pagkatapos putulin yon yun yung unang pagkakataon na gagana yung baga niya at hihinga siya sa sarili niya. At papaluin yung puwet, tas iiyak. Hihinga, unang pagkakataon. Ito yung mga unang pagkakataon natin na may pagbabago. Minsan, nasa hospital ako, malapit ako sa delivery room, may naririnig yung babaeng sumisigaw sa waiting room. Yung waiting room, yun yung kwarto na iniintay mo pa na bago ka talagang lumabas na yung ipapanganak mo. Doon ka lang sa waiting room. Tapos sigaw na sigaw yung babae. Ah, naku yung... Minumura niya yung asawa niya. Naku, buwisit ka. Naku, naku, hindi ka na makakaulit. Huli na to. Ang sakit. Yung mga ganun. Sabi ko sa nurse, Nurse, ano bang may tutulong, Ano bang may tutulong ko? Parang hirap na hirap na yung babae. Ano bang magagawa natin? Sabi ng nurse, Naku, father, wag kayong maniwala dyan. So, bakit? Pang dalawa niya na yun eh. <laughs> Ang ibig kong sabihin, minsan, may mga nangyayari sa atin na parang unang pagkakataon. Pero, ilang beses na natin nagawa. So, hindi ko, hindi ko sinasabi na umaarte lang yung babae o hindi naman talaga masakit. At tayo subukan ng mga anak dahil isa 'yan sa pinaka masakit na maranasan. Pero unang pagkakataon. First time para sa atin yung maipanganak yung unang anak natin. 'Di ba? Yung panganay natin. Na ang sarap sa pakiramdam na paglumabas na ikaw yung mag-aalaga. May mga oras na hindi ka papasok sa trabaho. May mga oras na hindi ka mag-overtime. Ako na mag-aalaga. Magpahinga ka na lang. Ganon din sa unang apo. ba diba? siguro lalo na yung unang apo. Pero pag lumaki-laki na yan, <laughs> hindi na cute. Pero, Mayroong mga pangyayari na ipinapaalala natin, halimbawa sa mga anak natin. Di ba? Na misan pag nagagalit tayo, alam mo ba, nung inilabas ka, nung pinanganak ka, kulang ka sa buwan, akala namin hindi ka mabubuhay, ang liit-liit mo, hindi ka dumidede, hindi nasa incubator ka, Di ba, minsan may gano'n tayong paalala sa mga anak natin. Pero kita mo ngayon, malaki ka pa sa akin. Ang tigas na ng ulo mo, hindi ka na sumusunod. Pasaway ka na. So, yung mga unang pagkakataon minsan, pinapaalala sa atin. Pinapaalala sa atin ang pagkilos ng Diyos. Ano ba ang mga unang pagkakataon sa buhay natin? Unang trabaho. Excited tayo. Unang pagpasok sa school. Ayan, medyo naalala ko pa yan. Unang pagpasok sa school, excited ka. Dala mo lahat ng libro. Alam ko, uso pa rin yung hinahatak na bag. Pero noon, mas malalaki. Dahil dala mo lahat ng libro mo. Pag grade 1 ka. Lahat ng subject. Tapos may baon ka. Bukod sa baon mo, may pambili ka ng Nutriban. <laughs> Excited kang pumasok. Maaga ka gumising. Minsan kahit um, bumabagyo, papasok ka. Hindi ka magtatanong, hindi uso nun yung, wala bang pasok? Minsan kahit baha, pumapasok kami. Dahil alam namin, hindi isususpend. Ganun kami, Ganon tayo ka-excited noon sa school. Pero nung naging grade 3, naging grade 4, naging grade 5, lumaki ka na, lumaki na tayo, konting ulan, baka may announcement, walang pasok. Unang pagkakataon. Dito sa mga pagbasa natin, may kita natin yung mga unang pagkakataon. Sa unang pagbasa, sinabi doon, dahil lalabas na kayo sa Ehipto, ito yung unang pagkakataon ninyo na kayo ay magdidiwang ng Pasko. Ito yung mga alituntunin. Ito yung mga dapat nyong sundin. Hindi pwedeng makisalo ang mga dayuhan. Dahil ang Pasko, kakain kayo ng tupa. Hindi pwedeng maikain ng mga dayuhan yung mga alipin na inyong binili, pwedeng kumain kung ito ay natuli. Ang pwede lang kumain at magsalo yung sambayanan, sambahayan. Pwede kayong magsama ng iba. Kung konti lang kayo at hindi nyo kayang ubusin yung tupa, pwede kayong magsama ng ibang pamilya. Pero kung talagang gustong sumali o sumama ng isang dayuhan, kailangang tuliin siya pati ang anak niyang lalaki para makasalo siya. At ito ang gagawin ninyo. Sabi doon, um, ito ay patuloy naming gagawin habang panahon. Pag-alaala. Sa unang pagkakataon na kami ay lumabas ng Ehipto, gagawin namin to habang panahon. Sa ikalawang pagbasa naman, ito naman yung unang pagkakataon ng mga Korinto na naituro sa kanila na ang muling pagkabuhay ni Jesus ay katulad ng binyag. Na ito ay magbibigay sa iyo ng bagong buhay. Dahil hindi yun ang konsepto ng kanilang kung ano yung pagliligtas sa mga Korinto. Kaya ang sabi ng mga Korinto, ay, ganun pala, maliligtas pala tayo pag tayo ay bininyagan. Pero paano yung mga mahal namin sa buhay na namatay na? Gusto naming maligtas sila. Hindi naman sila pwedeng binyagan dahil patay na sila. Alam nga namang natin yung bangkay nila para binyagan. Pwede bang proxy? Di ba? Yun ang ibig sabihin nun. Pwede bang ako na lang yung binyagan in behalf of my kamag-anak na namatay para maligtas sila? Sabi ni San Pablo, hindi. Hindi ganyan ang pagliligtas ng Panginoon. Hindi ka maliligtas ng pananampalataya ng ibang tao. Dahil ang pananampalataya ay sarili mong pagpapasya at personal mong kagustuhan. Eh, patay na yun eh. Maniwala na lang tayo at magtiwala sa Panginoon. Sa, sa mabuting balita, Unang pagkakataon, pumunta kayo sa Galilea. Kung saan nangyari ang unang pagkakataon. At sa atin, hindi lang yung unang apo, hindi lang yung unang anak, hindi lang yung unang paghinga o unang pagkain, pero ang mahalaga sa atin yung unang pagkakataon na tayo ay nagsilbi sa Diyos. Si Deacon Art, nawa, naalala natin yung unang jamboree ng Boy Scout ka, di ba? Unang, unang, unang nat na ginawa mo. Ano ba? Square knot, long knot. <laughs> unang camping. Di ba? Y alam ko yung unang camping, masaya yun eh. Overnight. Kami, nag-camping kami nung no high school, overnight, hindi, tatlong araw. Malapit kami sa sementeryo. <laughs> At ang, ang posisyon ko sa, sa patrol, tagaluto. Uh, palay ko niluluto, yun lang naman ang dala namin, itlog, tsaka sardinas. Doon ko natutunan sarsyadong sardinas na may itlog. <laughs> unang pagkakataon. Naalala pa natin yung unang pagkakataon na nagbasa tayo sa isang misa. Diba, kinakabahan ka. Pinagpapawisan ka ng malapot at malamig. Parang ayaw mo na. Si ano na lang kaya. ba? Diba? Unang pagkakataon na naging dikon sa isang misa. Diba, misa hindi pa natin alam yung gagawin. Unang pagkakataon na nagmisa ako bilang pare. Misa, min, papa Unang pagkakataon na tumugtog sa misa, si Deacon Sol. Unang pagkakataon na kumanta sa misa o nag-solo. Alam ko yung iba, confident, di ba? Yung talagang iniitay, eto na yung pagkakataon ko. <laughs> Magsusolo na ako. Pero, ang iba sa atin, yung unang pagkakataon, merong konting ba takot? Bakit? Kasi hindi natin alam kung ano yung kahihinatnan. Baka, baka magkamali ako. Baka mali yung mabasa ko. Baka sumablay ako. Pero, kung hindi natin tatanggapin yung unang pagkakataon sa buhay natin, minsan hindi na yan babalik. At yung unang pagkakataon na yun, yun yung mga bagay upang tayo ay magbago. Pagbabago. Kaya nga, balikan natin yung unang pagkakataon natin, kung maaalala uh, pa natin. Dahil minsan, dahil palagi natin ginagawa, yung mga unang pagkakataon natin, nasundan niya ng ikalawang pagkakataon nasunda ng ikatlong pagkakataon, nasunda ng ikaapat na pagkakataon, nasunda ng ikasampung pagkakataon, dalawampung pagkakataon, isang daan pagkakataon, isang libong pagkakataon, hanggang sa hindi na natin maaalala kung ano yung unang pagkakataon natin. Naging pangkaraniwan. Hindi ko sinasabing masama yung maging pangkaraniwan yung ginagawa natin. Pero nawa, sa ginagawa natin na pangkaraniwan na sa buhay natin nandito pa rin yung unang pag-ibig natin kasi minsan mababaon sa limot at mawawala na at mawawala na yung saya minsan nababagot na tayo madali na tayong mainip sa ginagawa natin na noon excited ka, kinasasabikan mo, excited kang magbasa, malayo pa, isang linggo pa, babasahin mo na para makapag-practice ka. Ngayon, doon na lang ako magpapractice pagdating ko sa katedral. Madali lang naman eh, kayang-kaya ko na yan. <laughs> pag naging pangkaraniwa na, minsan yung tungkulin natin nagiging obligasyon, yung pagsunod natin sa mga pinuno natin at paglilingkod humihingi na ng kapalit o humihingi na ng dahilan at unang dahilan yung kalusugan may sakit po ako eh hindi ako makakapag-minister. masama pakiramdam ko <coughs> inuubo ako pero nawa Balikan natin. Dahil nung tayo ay unang nagbasa, unang nagmisa bilang pare, unang nagmisa bilang bishop, unang nagmisa bilang deacon, tumugtog, kumanta, una nating minahal ang Diyos. Minahal natin una higit sa lahat ang Diyos, hindi yung ministry. Kaya tayo kaya tayo sumusunod. Kaya natin ginawa yung mga bagay na ito. Kaya ang pagpunta sa Galilea ay pagtanaw at pag-alala pag na una nating minalang Diyos. Higit sa lahat. Hindi yung ministry sa pagbabasa. Hindi yung jamboree. Hindi yung... pagtugtog. Una nating minahal ang Diyos. Ganon din sa mga estudyante. Una nating minahal ang Diyos, hindi yung medal. Hindi yung certificate. Una nating minahal ang Diyos, hindi dahil may honor tayo. At nawa, sa ating pagdinilay ngayon, Maring hindi na natin makamaalala. Pero, ano pa yung mga unang pagkakataon sa buhay natin? Merong mga pagkakataon na pinalampas natin? Balikan natin. Baka paulit-ulit pa rin siyang bumabalik. At merong mga pagkakataon, mga unang pagkakataon, na kaya nga, Sabado, pinagningas natin yung apoy, Easter Vigil Fire. Dahil, yun, yun ang katotohanan eh. Na malilimutan natin. Nung linggo, pinaalala sa atin yung ating sumpa sa bautismo. Sabi ko, alam niyo, hindi naman natin talaga maaalala na, na sumumpa tayo nung bininyagan tayo. Eh, bakit? Eh, umiiyak tayo nun eh. Busy tayo sa pag-iyak. Baby pa tayo nun eh. Wala pa tayong isang taon nung bininyagan tayo. Maliban na lang kung bininyagan tayo na matanda na tayo. May maalala tayo. Pero wala tayong maalala. Ito na lang yung nagpapaalala sa atin na meron tayong ginawang pangako nung tayo ay bininyagan. At ang sumagot noon, ang mga tumatayong ninong at ninang natin. At dito natin lalong makikilala ang ating Panginoon. Ang, hindi lang sa pagdurusa ng ating Panginoon natin siya makikilala, hindi lang sa pagkamatay niya sa krus, hindi lang sa muling pagkabuhay, pero sa Galilea. Ano ang Galilea ng buhay natin? Magmadali, pumunta tayo at makikita natin doon si Jesus.